VP Leni at Senator Pangilinan, itinaas ang kamay ni City of San Fernando, Pampanga Mayoral Candidate Attorney Oka Rodriguez. Pagtaas ng presyo ng delata, noodles at iba pang bilihin, asahan daw sa susunod na araw ayon sa DTI. Unang araw ng bar exam, umarangkada na. AUF, isa sa mga local testing center. At online visitation, isinasagawa sa mga detainee ng Pampanga Provincial Jail. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ikinatuwa ni Vice President Leni Robredo at Senator Francis Pangilinan ang pagtakbo ni former Mayor Oscar Rodriguez sa pag-alkada ng siyudad San Fernando. Itinaas nila ang kamay ni Atty. Rodriguez tanda umano ng kanilang pag-endorso sa kandidatura nito. Tutukan natin ang pangyayari sa ulat ni Paulo G. Santos. Nagsilbing isa sa mga highlight ng pagbisita ng tambalang VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa Pampanga ang pagtaas nila ng kamay kay City of San Fernando Mayoral Candidate na si Atty. Oscar Rodriguez. Simbolo umano ito ng kanilang suporta at pag-endorso sa kandidatura ng dating 3-term mayor ng siyudad San Fernando at dating congressman sa ikatlong distrito ng Pampanga. Bagamat nasurpresa umano si presidential aspirant VP Leni Robredo, lubos niyang ikinatuwa ang pagbabalik sa politika ni former Mayor Oka na matagal na rin nilang kinukumbinsi. Ayon kay Rodriguez, talagang sinurpresa niya ang Vice Presidente. Tanging ang Liberal Party na kanyang kinaaniban ang nakakaalam ng kanyang paghabol. Maliban sa kanyang magagandang plano para sa syudad, gusto rin umano ng dating alkalde na maisulong ang kandidatura ng tambalang Leni at Kiko sa mga Fernandino kaya siya humabol. Alam niya, hindi ako tatakbo. Kaya lang, noong walang susuporta sa kanya dito, kapag yung nakausap ko, biglang-bigla, nag-iba ang direksyon, tama-tama, mayroon namang isa-substitute. Humabol ako for consideration. So, ibig sabihin, kanina lang talaga niya nalaman? Oo, hindi ko sinabi na kanya. Hindi naman umano inasahan ni former Mayor Oka na agarang itataas ni VP Leni at Senator Kiko ang kanyang kamay. Laking bagay yan, siyempre. At isang karangalan yun na itinaas ako ng kamay ahead of the others. And it was a surprise also to me because I did not expect that she would do that. And Kiko, I think one of those who urged her was Kiko. Ayon kay Rodriguez, sasabay ang mga Fernandinong kakamping sa opening salvo ng kampanya para sa mga national candidates sa darating na February 8. Cultural activities ang balak na tema sa San Fernando at titiyakin din umanong pasado ito sa panuntunan ng IATF guidelines na aprobado ng Regional COMELEC Campaign Committee. Naghahandaan namin ng February 8. Yung pwersa namin talagang ibubuhos sa February 8 in support of the national candidates of the party and of Vice President Leni. What kind of political activity? Is it a caravan, motorcade, meeting the advance? Iba-iba yata. May mga participation, yung mga... Kasi dito pinalakas namin ng preservation of culture, mga kalesa, mga grupo, but with the corresponding observation of the protocol, ano? Basta hindi binawal. Diba? Magagather kami ng mga grupo. Samantala, sinabi naman ni Vice Presidential Candidate Senator Pangilinan na handa na ang kanilang mga supporters sa buong bansa para sa kampanya ng Team Robredo Pangilinan o tropang kakamping. Ang preparations natin ay ang launch natin ng Procral dun sa Naga at iikot na tayo sa buong Bicol Region. Feb 7 at Feb 8. Feb 8 ang unang araw ng kampanya. So, ayun, excited tayo at talagang napapansin natin hindi natitinag yung mga volunteer natin na gumagawa ng iba't ibang mga
kilos. Paula G. Santos, CLTV News. Umarangkada na po ngayong araw ang unang bahagi ng bar examination. Dito sa Central Luzon, tanging ang Angeles University Foundation lamang sa Ciudad Angeles ang kaisa-isang otorisadong remote testing center. Silipin natin ang mga naging paghanda sa ulat ni Felix Marios. Apat na dalawang bar examinees mula sa Central Luzon na makikipagsapalaran sa bar examination sa Angeles University Foundation sa siyudad ng Angeles ngayong ika-4 at ika-6 ng Pebrero. Ito ay alinsunod sa guidelines na inilabas ng Supreme Court, Office of the Bar Chairperson, Bar Bulletin No. 29 na nag-autorisa sa Angeles University Foundation na maging local testing center para sa 2020-2021 bar exam. Batay pa sa Bar Bulletin No. 29 na naipublish noong October 11, 2021, ang Angeles University Foundation sa Angeles City ay ang nag-iisang otorisadong local testing center sa buong Central Luzon at makakapag-accommodate ng maximum 200 examinees. For the whole po, roughly nasa 8,000 plus yung examinees who are scheduled to take the bar. From AUF po, we have 42 examinees. Mayroon din namang mailan sa bansa ang hindi nakapag-test matapos magpositibo sa COVID-19. Ayon kay Desica Mundia, Vice President ng Angeles University Foundation School of Law Bar Operations 2020-2021, maswerteng wala namang nagpositibo sa mga examiners sa AUF Remote Testing Center. From AUF po, wala naman po kaming nabalitaan na nag-positive or hindi nagkapag-exam. Pero there are bar takers po who tested positive sa antigen test who expressed their disappointment through social media. So parang sa bar operations community, we are aware that there are bar takers who weren't allowed talaga to take the exam because of the positive antigen test. Dagdag pa ni Mundia na isa raw paraan ang pagtatalaga ng remote testing sites upang maiwasan ang pagkalat ng COVID infection. Previously talaga sa mga bar exams, only one place lang po talaga kinakandak yung bar exam. And for the longest, UST hosted the bar site. And ngayon po, siguro isa po sa biggest changes talaga na ginawa ng SE was adopting several bar sites for every region to cater every bar examiner talaga. So dati kasi, sir, lilipad pa talaga yung examiner to Manila. If they're from Mindanao or from the farthest islands, they really need to fly to Manila to take the bar exam. Pero right now, the SE understood na it might be a super spreader if they will push na isang site lang yung bar exam. And so in trying to lessen that, they just opted na gumawa na lang ng maraming bar site. Ilang mga COVID infection mitigation procedures umano ang sinundan ng mga bar takers at ng testing staff upang maiwasan na maging super spreader ang event. Yun din pong they required the antigen test and that all bar examinees must present a negative antigen test to be able to take the bar. Dapat po within 72 or 48 hours yung antigen test nila. So there are examinees na who took the antigen test last Thursday. Most of them took the antigen test last Thursday. Mayroon pa ring mailang bar examinees ang pinili na makipag-test sa Metro Manila area. Because sir, meron po kasing mga nag bar review pa din and they really moved to Manila to concentrate for the bar exam. And so they did take na rin the bar exam dun po sa mga site kung saan sila malapit. Ayon pa kay Mundia, isa raw sa pinakamalaking challenge sa kanila ang kasalukuyang pandemya. Dati, pinoproblema lang naman ng mga bar takers natin yung kung paano sila mag-aaral, how they will finish the syllabus, yung makover lahat ng topics for the bar exam. Pero right now po, isa pa pong pinoproblema nila is yung pandemic, yung test results nila. And definitely, sir, added burden yon sa mental stress nila. Because aside from trying to just finish the bar, they need to understand
the happenings around them po due to the pandemic. For 2 years, because the bar was suspended for almost 2 years. So for 2 years, walang na-produce na lawyers ang Philippines. So this is the biggest impact that the pandemic has brought about sa bar exam. So it can be said po talaga na this virus not only affected our medical community but also the legal community. Felix Barrios, CLTV News. Asahan na raw ang pagtaas ng presyo ng ilang mga pangunahing bilihin ayon po yan sa Department of Trade and Industry o DTI. Naging epektibo ang price increase itong unang araw ng Pebrero at posibleng maramdaman na sa Central Luzon sa mga darating na araw. Narito ang detalye ng balitang niya. Hindi na raw maiiwasan na maramdaman ang bahagyang pagtaas ng ilang grocery items sa rehiyon. Ito ay mula sa latest suggested retail price list na inilabas ng Department of Trade and Industry noong January 27, 2022. Ayon kay Jerry Maglalang, ang kasalukuyang Consumer Protection Division Chief ng Department of Trade and Industry Central Luzon, ang pagtaas ng raw materials at packaging ay ang pinakamabigat na pasanin ng mga manufacturers. Liban na po doon sa of course, tumataas po yung ating gasolina, no? Siyempre may impact din po yan sa delivery o dun sa transport ng ating mga produkto. Ang pinakamalaki po talagang nakaka-affect sa presyo natin ay yung presyo po ng raw materials at saka po ng kasama na po yung laman at saka pati po yung lalagyan, yung tin cans. Yung po normally ang mabigat na pasanin po ng mga manufacturer dahil kasi po globally traded po ang mga ito at tayo po ay nakarely lang kung ano nagiging presyo sa pangkalahatan po sa mundo. Kabilang sa mga 73 items na magkakaroon ng pagtaas ng presyo ay ang sardinas, processed milk, tinapay, bottled water, instant noodles, mga dilatang karne, sabong panlaba, asin, kandila, sabong pampaligo at household batteries. Inaasahang maglalaro sa 1% hanggang 10% ang magiging increase sa presyo. Ang sardinas na dating 15 pesos ang presyo, magiging 16.60 na raw. Habang ang instant noodles na dating 7.85 ang kada pakete, asahan na mabibili na sa halagang 8.25 sa mga darating na araw. Ayon kay Maglalang, sa ngayon ay wala pang nararamdaman na price increase sa mga probinsya, ngunit ito ay maaari nang maramdaman ng mga consumers sa mga susunod na linggo. Sa ngayon po ay wala pa po kami natatanggap sapagkat ito pong bagong SRP ay lalabas lamang po January 28, 2022 lang po. Last week lang po ito tingin ko po. At yung impact po nito ay hindi pa masyadong mararamdaman sa mga probinsya. Dahil kasi ang alam ng lahat lalo na po yung mga mamimili natin. Ang DTI po kasi ay every week po yan na nagmo-monitor at kilala po ng mga grocery stores ang mga taga-DTI. Kaya alam nila na nakabantay kami. Kaya kung sila po mag-i-increase bago po dun sa paglabas ng bagong SRP, sila po ay magkakaroon ng kaso sa DTI. Sinabi pa ni Magdalang na base sa kanilang karanasan, pinakamararamdaman ang pagtaas ng presyo ng bilihin sa mga malalayang lalawigan. May projection pero based sa experience kasi namin, ang pinaka medyo tataas ng konti diyan, masasagad kumbaga sa SRP. Hindi naman lalampas masasagad sa SRP. Yung mga malalayong probinsya katulad ng Aurora, yung Zambales, yung pinakamalayong bayan sa Zambales. Basta po yung meron pong epekto dun sa presyo ng transport, yun po ang talagang halos sasagad po yan sa mga SRP. Isa rin aniya ang pagkakaroon ng magandang stockage level o nakaimbak na supply ng mga groceries sa mga nagiging dahilan kaya hindi pa ganong nararamdaman ang pagtaas ng bilihin. Ang ating po mga DTI price monitors, lahat po ng probinsya natin ay may mga tao po tayo na nagbabantay ng presyo at regularly sila po ay nagpupunta sa mga grocery stores, sa mga supermarkets para po ma-check po nila yung mga presyo base po dun sa ipinablis naming SRP.
Kung ang mga consumer naman ay may nakita sa merkado na lumampas ang presyo ng isang item base sa SRP, ay maaaring magreklamo sa inyong pinakamalapit na DTI office at sa kanilang website sa inyong mga screen. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 4 na katao na nagtangkang gumamit ng peking dolyar, arestado. Panukala nag-uutos na irehistro ang mga SIM cards, social media accounts, kailangan na lang lagdaan ng Pangulo para maging batas. At pagbabakuna sa mga bata, ipinagpalipan ng gobyerno. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. Napasa kamay ng mga otoridad ang 4 na katao sa Angeles City at Bamban-Tarlac matapos madiskubring gumagamit sila ng peking dolyar. Ang dalawa sa mga suspect tinangkapang ipapalit ang mga counterfeit bills sa isang money changer. Nagbabalita si Marion Lozano. Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI Special Action Unit ang 4 na individual dahil sa illegal na paggamit ng mga peking dolyar noong February 1. Ayon kay NBI OIC Director Eric Distor, isinagawa ang operasyon bunsod na natanggap nilang ulat na mayroong umanong grupo ng individual na patungo sa isang money changer sa Angeles City upang magpapalit ng mga peking dolyar. Katuwang ang iba pang law enforcement units at sa tulong ng informant, ikinasa ang isang pagkikita kasama ang dalawa sa mga sospek kung saan gagamitin ang mga peking pera. Nang magtungo na umano ang mga sospek sa isang money changer sa Angeles City upang subukang ipapalit ang mga peking dolyar, ay tinanggihan ito ng teller. Ito ang naging hudya upang arestuin ng otoridad ang dalawang sospek na kinilalang sina Jolene Castro at Virgilio Yalung. Nakakuha sa mga ito ang 78 na peraso ng peking $100 bills. Ibinuking naman ng dalawang sospek ang kanilang source ng mga peking dolyar, dahilan upang magkasang otoridad ng follow-up operation. Sinamahan ng dalawang sospek ang otoridad sa bahay ng kanila umanong source sa Anupol, Bamban-Tarlac. Dito ay naaresto ang dalawa pang sospek na kinilalang sina Zenia Andres at Marilyn Lucero. Nakakumpiska sa mga ito ang 78 piraso ng peking $US bills at 2 bundle ng peking 1,000 peso bills. Ipininisinta ang mga ito sa bank officer ng BSP kung saan kinumpirma nito na peke ang mga nakakumpiskang dolyar. Sumailalim ang mga suspect sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor sa Department of Justice Manila dahil sa paglabag sa Article 168 in relation to Article 166 sa ilalim ng Revised Penal Code. Marion Lozano, CLTV News. Pasado na sa Senado at Kongreso ang panukalang batas na mag-uutos sa publiko na irehistro ang kanilang mga SIM cards at social media accounts. Ayon sa mga mambabatas, parang daw ito para maiwasan ang paglagana ng trolls. Narito ang detalye ng balita niya. Pirma na lamang ni Pangulong Rodrigo Duterte at magiging batas na ang panukala na naglalayong sugpuin ng mga criminal activity sa tulong ng mobile phones at paghuli sa online trolls na nagpapakalat ng maling impormasyon. Ito'y matapos ratipikahan ng Senado at House of Representatives nitong Miyerkules ang Bicameral Conference Committee report sa panukalang SIM Card Registration Act. Inilarawan ito bilang anti-troll bill dahil ire-require lahat ng social media networks tulad ng Facebook at Twitter na kunin ang totoong pangalan at phone number ng user sa tuwing gagawa ng account. Ayon kay Senator Grace Poe, Chair ng Public Services Committee, ang pinakaimportanteng probisyon ng panukala ay ang pag-utos sa lahat ng public telecommunications entities na i-require ang registration ng SIM cards bilang prerequisite sa kanilang sale at activation. Ang mga existing SIM card subscribers na may aktibong serbisyo ay bibigyan ng 180 days mula sa effectivity date ng batas na i-register ang kanilang account at kung hindi ito magagawa ay made-deactivate ang mga ito. Dagdag pa ni Poe, isang mahalagang probisyon na idinagdag ay ang pagre-require sa mga telecommunication at social media companies na itago ang mga relevant data at information sa loob ng 10 taon.
Kailangan daw itago ang datos sa centralized database upang protektahan ang privacy ng mga consumers. Anumang impormasyong makukuha sa registration process ay hindi maaaring i-disclose sa kahit sino man, maliban na lang kung kakailanganin ng disclosure bilang pagtugon sa utos ng korte o iba pang legal process o kaya naman ay may written consent ng subscriber. Sa bahagi naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, hinahanapan niya ng paraan upang maisama sa probisyon ang pagre-require na gamitin ang totoong pangalan ng users upang mapalakas ang laban sa online trolls at cyber libel. Paliwanag pa niya, ang amendment ay magbibigay sa mga biktima ng fake news, online harassment at cyber libel ng legal recourse at proteksyon laban sa mga nagtatago gamit ang mga fictitious na pangalan o anonymity. Ayon kay Drilon, dahil sa mga bagong probisyon na ito, maiiwasan ang paggawa ng anonymous accounts online. Ang batas na ito rin daw ang hudyat ng pagtatapos ng troll era na nagre-resulta ng dibisyon sa mga Pilipino. Ayon pa kay Drilon, tila naging home to million of troll accounts ang Pilipinas. Nakasaad din daw sa panukala ang pagpapataw ng penalty ng pagkakakulong na hindi bababa sa 6 na taon o multa na hanggang 200,000 pesos o pareho sa sino mang gagamit ng fictitious identity upang bumili at mag-register ng SIM card o social media account. Angelica Cara, CLTV News. Dahil sa delay ng pagdating ng mga pediatric vaccine, ipinagpaliban muna ng pamahalaan ang rollout ng mga bakuna para sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang. Hindi naman ipinaliwanag pa ng kinaukulan ang dahilan ng naging delay. Narito po ang report. Ipinagpaliban muna ng gobyerno ang pagsisimula sa pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang na nakaschedule sana ngayong araw ng Biyernes hanggang Lunes. Ito'y bunsod ng delay sa pagdating ng Pfizer COVID-19 shots. Ayon sa Department of Health, ang pag-ship sa 780,000 doses ng Pfizer pediatric vaccine ay original na nakaschedule noong Huwebes at darating ngayong Biyernes ng gabi. Ito ang first batch ng 15 million doses ng Pfizer vaccine para sa mga bata na inorder ng gobyerno. Hindi na nagbigay ng paliwanag ang kagawaran sa dahilan ng delay. Nasa 15.5 milyong Pilipino edad 5 to 11 ang target na babakunahan kontra COVID-19. Upang matiyak ang sapat na preparasyon at distribusyon sa mga bakuna, sisimulan daw ang vaccination sa February 7 ayon sa DOH. Matatanda ang inaprubahan ng Food and Drug Administration ng FDA ang pediatric vaccine nitong Disyembre, mas kaunti kumpara sa ibinibigay sa mga edad 12 pataas. Ang second dose naman ay ibibigay matapos ng 3 linggo o 21 days. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang Pasada Party List. Online visitation isinasagawa sa mga detainees ng PTJ. Natiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Para po sa ating kilalanin ng kandidato, nakapanayan po ng ating kasamang si Jody Mercado, si Chad Dominic Hernandez ng Pasada Party List. Narito po ang kanilang naging talakayan. Meron po tayong pagkakataon, opportunity na makilala po ang ating mga gustong maihalal sa ating Kongreso. Makakasama po natin ngayon ang isa sa mga party list na nagsusulong ng interes ng mga kapakanan ng transport workers at commuters. Higit natin kilalanin ang first nominee. At siguro kilalanin natin ang party list na Pasada kasama ang kanilang first nominee na si Sir Chad Dominic Hernandez. Magandang araw po sa inyo, Sir Chad. Kumusta po kayo? Welcome po sa topic, Know Your Candidate.
Magandang araw, Sir Jody. Maraming salamat for having me on your show today sa CLTV. Alam ko na hindi lang sa Central Luzon ang sakop ng CLTV, pati sa buong mundo yung mga nanonood sa FB natin, mga kapatid natin, mga OFW sa ibang bansa. Salamat po for having me. Yes, alam mo Sir Chad, magandang opportunity ito para mapakilala kayo at yung mga layon ng inyong party list, no? And unahin na po natin ang ating kwentuhan, Sir Chad, no? Alam naman po natin yung sektor ng transport workers at mga commuters talagang marginalized, especially sa iba't ibang mga issues, no? Apektado sa issues ng pamasahe, sa issue ng safety, lalo na ngayong COVID-19. Siguro umpisahan ko yung kwentuhan natin na Sir Chad, no? Paano kaya matitiyak ng inyong grupo ng pasada party list na yung kaligtasan ng ating mga commuter sa panahon ng COVID-19, especially hindi pa natatapos yung pandemic, Sir Chad? Sir Jody, DOM na lang po, DOM. Sir Dom, go ahead, Sir Dom. Chad Dominic, pero DOM na lang para mas madali matanda. Kasi yung mga kaibigan Sir natin. Dom. Kami sa pasada, no, marami ng mga nag-attempt na mga sectoral representation ng transport and commuters para dyan sa party list system. Subalit wala pa masyadong na-implement na talagang konkretong changes para sa commuters and transport workers natin. Doon sa katanungan mo regarding COVID-19, andyan pa rin naman ang ating mga health protocols, di ba? Ang face mask, paghuhugas ng kamay, social distancing at ang load factor. Yung load factor ho ng mga sasakyan natin, jeepney, bus at mga UV Express, lahat po yan limitado. Maski naman yung mga airlines, di ba po, para nga mabawasan yung pag-spread nitong, lalo na yung Omicron na mas bago, mas mabilis siya mas-spread than the Delta variant. Ang mga transport workers po ay considered din ng mga frontliners. Ang mga nagtatrabaho rin po yan araw-araw. Maraming taong nakakasalimuha dahil dinadala nga nila from point A to point B sa pamilya nila, sa trabaho. So itong mga transport workers natin, sila rin ay careful, patuloy ang paalala sa mga pasahero na mag-mask, maghugas ng kamay. Recently nagkaroon ng no vax, no ride policy na medyo nag-iba na dahil may malaking oposisyon dun sa mga wala pang access sa bakuna. Pero hanggat ang gobyerno natin ay may iniimplementa na mga pamamaraan para ma-curb yung spread ng Omicron, sinusunod po yun ng transport workers. Dahil alam naman nila na kabuhayan din nilang nakasalalay kung magkaroon man sila ng COVID, titigal din ang pasahe nila mawawalan din sila ng kita. Kaya sila rin mismo, patuloy ang paalala. Kami sa pasada rin, mayroon tayong mga information drive dyan sa mga namamasada, na kahit nagluluwag konti, alam naman natin ang pagluluwag ay para sa ekonomiya natin, para sa kabuhayan. At kailangan natin ng mga pasaheros, paulit-ulit naming pinapaalala sa kanila sa information drive namin na wag kayong papayag na may sasakay na walang mask. At kung meron kayong budget na pang-alcohol, bigyan nyo ng alcohol, o kung meron man, yun nga sa mga ibang private na terminal, merong mga CR na nakahanda na pwede kang maghugas ng kamay habang ikaw ay in transit patungo sa bahay mo o sa trabaho. Isa to sa mga gusto rin namin i-implement sana kung mabigyan ng pagkakataon na kahit yung hindi private na terminals, magkaroon ng access sa simpleng lababo, di ba? Ngayon sa mga private sector, hotel, mapa-restaurant, minsan or opisina, meron kang hugasan ng kamay sa labas o may nakahanda na alcohol. Pero alam natin na additional cost ito para sa mga namamasada natin. So sana kung sa tulong ng LGU, ng national, kung meron tayong mga simpleng bagay na mai-implement tulad ng libreng alcohol man lang sa mga mananakay, di ba? Sabi sa study, 15 seconds pag nag-alcohol ka, mamamatay ng Omicron, edi lalong malilesen yung chance na maiuwi mo yung Omicron sa bahay mo kung ikaw ay bumabiyahe. Alright. Sir Dom, siyempre, ito ay party list ng mga transport workers, ng mga commuter. So lahat ito encompassing, Sir Dom, no? Kahit ikaw ay pasahero ng tricycle, pasahero ng taxi, at kahit pasahero ka ng airline ay ikaw ay under, no, dito sa inyong grupo.
tutulungan ka ng grupong ito. At the same time, yung transport workers from the airlines down doon sa mga maliliit na transport groups natin sa mga kanayunan. Tama po ba ako, Sir Doc? Tama po yan, Sir Jody. At hindi lang transport workers, pati mananawid. Basta ikaw ay nagko-commute papunta sa point A to point B. Sinasabi nga natin kasimpleng bagay na pag ikaw ay tumawid sa tamang lugar na pedestrian lane, ba't pa tayo nagpapasalamat pa sa nagpatawid sa atin? Karapatan natin yon. So kami sa pasada, sana meron tayong mga bills na maipasa na respeto lang. Irespeto natin yung isa't isa na gumagamit ng pare-parehong daan, di ba? As a pedestrian, tumatawid naman tayo. Pag tumawid ka sa pedestrian lane, dapat respetuhin ka ng mga nakasasakyan na tumigil at patawirin ka, 'di ba? Ito yung mga bagay na napakaliit na bagay na hindi mo kailangan ng budget para pasunurin itong mga tulad ng mga regular na tao na mananawid at commuters at mga pumapasada. So tama po kayo lahat, from airline, tricycle to PUVs, bus to UV Express, lahat po 'yan, LRT, MRT. Yan po yung alam ko napakalaki laki nung nasasakop at gusto naming irepresenta na sektor, at marami pong problema lalo na ngayong pandemya dahil na-limit talaga yung mobility natin, no? At malaki rin ang impact nito sa kabuhayan ng transport workers since meron nga tayong tinatawag na work from home, hindi mo na kailangan muna pumasok sa opisina, natural walang pasahero. So ano po ang mga gagawin natin para sa mga transport workers na ito na na-displace? Karamihan po sa kanila may mga comorbidity. Siyempre, ngayon na may banta ng COVID, ikaw na nagda-drive ng jeep, gusto mo ba na ma-expose ka at posibleng ika-hospital mo or pinakamasamang mangyari ay ikamatay mo, di ba? So ano po ba ang mga solusyon? Meron po tayong mga solusyon para sa mga problema nito na gusto sana natin maihain sa pag nabigyan ng pagkakataon sa Kongreso na maisabatas at makakuha ng atensyon ng gobyerno na tila na pag-iiwanan kasi yung transport sector. Marami sa mga kandidato, kumakandidato ngayon sa National LGU, patayo tayo ng eskwela, patayo tayo ng bahay, ng bagong ospital. Napakaganda pong mga initiative. Subalit, ang tanong, paano ka ba makakarating dun sa ospital? Paano ka makakarating dun sa eskwela? Paano ka makakarating sa iyong trabaho? 'Di ba? May missing element dun At dito sa pasada, yun sana yung gusto namin mabigyan ng atensyon. Paano ba ako makakarating ng safe at economical, meaning mura, afford ko, at matiwasay doon sa aking patutunguhan para makakontribute ako sa kabuhayan ko at sa ekonomiya ng bansa. Right. Sir Dom, napakaganda po nung nabanggit nyo, no? Specifically sa mga mananakay natin, no? Tama po kayo. Mula sa bahay, no, sa mga magtatrabaho, bibiyahe yan. Paano ma-ensure yung safety niya from the home at pagdating sa opisina. Ganon din sa iba pang mananakay, papunta mula sa bahay hanggang sa palengke at pauwi din, ganon din sa mga commuters natin. Ano ba yung mga nakikita niyong mga safety measures or mechanisms or siguro mga tulong kung sakasakali man na magka-aberya, sana hindi wala naman, no, sa mga commuters natin and at the same time sa mga transport workers natin kung sakaling para at least sa pangkalahatan maging safe ang biyahe at kung sakaling magkaroon man ng aberya merong maitutulong yung pasada party list. Very good question, Sir Jody, no. Napakaraming solusyon na pwede natin ihain para sa mga problema ng mananakay araw-araw. Pero ang isa sa mga pinakamalaki talaga na gusto namin sugpuin o labanan ay yung mga colorum operators. Marami pong colorum operators, meaning mga transport operators or workers na bumabiyahe na walang prangkisa. Ito po ay mga hindi, kumbaga wala silang karapatan na maningil at magsakay ng isang pasahero from point A to point B. Hindi rin natin masisi ngayon dahil pandemya, siyempre maraming naghahanap ng hanap buhay. Kumbaga sa kanila ito ay racket para maitawid yung pamilya ko. Andiyan na yung problema ng colorum. Kitang-kita namin yan. Kitang-kita ng halos lahat ng tao. Pag mayroong operation ng MMDA or ang isang MMDA or LTFRB laban sa colorum, mararamdaman mo napakaluwag ng kalye. Maluwag. Bakit?
wala yung mga illegal natatakot mahuli. Bakit ba nagkaka-illegal? Kasi kulang din ng mga legal. Kulang ng legal na sasakyan, may demand. Kailangan natin i-update yung kapasidad, yung kailangan na ilan ba talagang biyahe ang kailangan ko from Cubao to Baguio? Ilan ba ang biyahe kailangan ko from San Juan to Pasay? Hindi pa kasi ito na-update. Kailangan natin i-update at andyan lahat ng talento, napakatalinong mga tao sa gobyerno at sa mga ibang ating mga iba-ibang departments, no? Nandyan yung study, andyan yung nakita mo naman lumaki rin yung populasyon natin. So ibig sabihin, lalaki rin ang demand ng transportasyon. Lumaki rin ang ekonomiya bago ang COVID, lalaki ang demand ng transportasyon. Siyempre, dumami ang nagkatrabaho. So, unang-una, i-update natin yung route measurement capacity. RMC ang tawag dyan. Pag nakita mo, di ba, pag nakita mo from point A to point B, sa isang araw, mabibilang mo yan ang bumabiyahe dito ay 30,000, 30,000. Ilang bus, ilang jeep, ilang tricycle, ilang UV ang kailangan ng 30,000 na mananakay na yan. Pag nasukat mo na, okay, kailangan natin ng 200 na bus, 300 na jeep, 200 na tricycle. Yan ngayon ang kailangan ibaba mo sa regulating like LTFRB at kailangan nilang buksan yung application ng prangkisa na yan para yung gustong mag-operate at kumita para i-servisyohan yung mga mananakay na 300,000 na yan ay siguradong may masasakyan at siguradong safe dahil ang mga franchise at regulated na operators sumusunod yan sa batas. Pangalawa, nagbabayad yan ng buwis. Meaning, ang kalye kasi na dinadaanan nating lahat, galing yan sa buwis natin, alam natin yan, di ba? Kapag ang legal na operator dumaan dyan at ang illegal, hindi mo naman na malalaman di ba? Pag nasira yung kalye na yan, nagkalubak na malaki, saan ba galing yung pagpapagawa? Di ba sa buwis din natin? Tingin mo ba'y patas na yung nag-ooperate doon araw-araw at kumikita na hindi nagbabayad ng buwis, laban dun sa nag-ooperate araw-araw doon na nagbabayad ng buwis, patas ba yun? Na kinukuha mo dito sa kontribusyon ko yung pagpapagawa ng daan na pareho nating dinadaanan din araw-araw at pareho ring sinasakyan ng mga pasahero natin. Yan ang una. Kapag na-update natin yung colorum na yan, dahil nga sinasabi ko nga na talagang sa panahon ngayon ng pandemya na to, maraming nawalan, na-displaced, no? Hindi naman, may paraan naman. Siguro bigyan ng amnesty ang mga colorum operators, di ba? Bigyan ng sapat na oras at panahon para gawing legal ang kanilang operasyon. Alam naman natin na may demand. So bigyan sila, paglagay mo na 2 months or 3 months, di ba? Para isaayos ang kanilang papel. Pag naging legal operator na sila, mas maganda po ang pagpapatakbo niyan dahil regulated na yan ng police. Hindi na rin sila takot na huhulihin dahil hindi sila illegal. Wala na yung mga lagay-lagay, red tape dahil siyempre paano ba nakakatakbo yung mga yan, di ba? So may mga bagay na mas mabuti na yung pera na pinang-red tape nila mapupunta na lang doon sa mga pag-maintain nila ng sasakyan nila. At mas malaki pa yung kikitain nila, mas may mako-contribute pa sila sa kaban ng bayan dahil nagbabayad sila ng karampatang buwis. So yan ang una. So yan ang una naming pinaglalaban sa pasada. Pangalawa, of course, ilang beses na nasabi to, accessibility ng mga terminal natin. Ngayon, paano mo ba makukuha na talagang nasa ayos ang isang intermodal terminal? Ang intermodal terminal, meaning nandyan ang bus, nandyan ang tren, nandyan ang tricycle, nandyan ang jeep. Matagal na po yung ideyang yan, napakaganda galing sa NEDA. Pero ba't hindi magawa-gawa ng maayos? Siguro kulang lang sa partisipasyon ng lahat ng stakeholders. Unang-una, sino bang stakeholder dyan? Mananakay. Sino bang gagamit? Mananakay So dapat siguraduhin natin na yung accessibility, kahit sinong mananakay, mapa 8 years old ka, mapa 1-year-old baby, o mapa malakas ka at in your mid-30s, accessible sa iyo yan, di ba? Sa PWD. Nasabi na to maraming beses. Unang stakeholder, mananakay. Pangalawa, ang transport worker. Ano ba ang espasyo na kailangan ko para maging efficient yung takbo ng terminal natin at hindi magkukos ng traffic? Pangatlo, ang private sector. Dahil marami na po tayong mga heavily populated areas, kailangan may kooperasyon ng private sector. Saan po ba maganda ilagay ito at magiging konbinyente sa lahat ng mananakay at transport workers? Pang-apat, pinaka-importante, I think dahil sa COVID, ay ang gobyerno. Kung walang political will, kung walang support ng gobyerno, mahirap talaga kahit magtrabaho ng sama-sama yung ibang stakeholders.
Ang hinihiling lang naman natin ay tamang konsultasyon, tamang oras at para ma-implement natin ng maayos. Kumbaga ito ay magiging long-term solution instead of a band-aid solution. Yun lang po ang mga... Sige. Sir Dom, mabilis na lang po. Final message po natin sa ating mga manonood na sigurado akong yung mga mananakay rin at mayroon pong mga transport workers din po dyan. Para po sa mga kapatid na kapasada natin at mga kapatid na commuters at transport workers, kung daman nyo po yung hirap at palagay nyo ay marami pa tayong magagawa na mabuti at mako-contribute para bumuti yung biyahe natin ang ating pasada araw-araw. Sa darating po na eleksyon, kung pwede po ay suportahan po natin yung pasada party list at sisiguraduhin po namin na magtatrabaho tayo para sa sektor natin para guminhawa naman yung biyahe natin araw-araw at magkaroon tayo ng mas maraming oras para sa mas importanteng bagay tulad ng pamilya natin at ng mga iba pang mga importanteng bagay sa buhay natin. So, yun lang po. 126 po ang pasada party list sa darating na Mayo. Alright, maraming salamat po. Sir Dom Hernandez, ang first nominee ng Pasada Party List. Bawal muna ang bisita sa mga nakakulong sa Pampanga Provincial Jail, kaya naman ang diskarte para sila matulungang makausap ang kanilang pamilya, isang online visitation program. Kung paano ito, pakinggan po natin sa ulat ni Jenna Numbang Parungaw. Malaking pagbabago sa buhay ng mga nakakulong sa Pampanga Provincial Jail ang COVID-19 pandemic. Kung dati may mga aktibidad silang nagagawa sa loob ng kulungan, ngayon ay limitado na ang kanilang galaw. Hindi na sila basta nakalalabas ng selda. Ang basketball court na dating activity center, pansamantala munang ginawang isolation area para sa mga may sintomas at mga bagong dating na detainee. Hindi naman pinapayagang mag-duty ang mga jail officer na may sintomas. Actually, everyday po, ginawa po na namin routine na pinapakuha po namin yung mga temperature po ng mga inmates, ng mga PDLs. At yung mga may symptoms po, kung may sinisipon, may linalagnat, binubukod na namin sila. Ina-isolate na namin sila para hindi na sila makapanghawa. Yung mga personnel namin, kinukuha na po yung body temperature. At saka tinatanong na rin po sila kung wala silang nararamdaman, wala silang simptomas. Kung meron po, ina-advise namin silang umuwi. Dahil sa pandemya, mahigit 2 taon na rin hindi pinapayagan ang pagdalaw ng pamilya ng mga nakakulong. Bunsod nito, nagkaroon ng online visitation sa loob ng jail na tinatawag nilang idalaw. Ina-allow po namin sila na mag-idalaw. Pinapagamit namin po sila ng mga laptop namin. So para makausap nila through Messenger, para at least makausap po nila yung mga pamilya nila at masabi yung sitwasyon nila dito. Sa dami ng detainees ay scheduling ng mga selda ang ginagawa sa idalaw upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat na makita ang kanilang mahal sa buhay. Ang ginagawa po namin per selda. Per selda po kung sino po yung kung sino po yung gustong makipag-communicate sa pamilya nila, so per selda po para lahat po ma-accommodate kung may gusto. As of February 3 ay mayroong 1,530 na mga nakakulong sa PPJ. Nasa 1,410 ang fully vaccinated. Ang iba hindi pa nababakunahan dahil bagong pasok pa lamang sa kulungan. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Nagpaalala ang Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga local government unit kaugnay po ng tamang pagtatapon ng medical waste. Umabot umano sa 1 tonelada kada araw ang nakokolekta na ganitong uri ng basura. Narito ang balita. Nasa 1,000 metric tons ng healthcare waste raw ang nakokolekta kada araw ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Dahil dito, pinaiigting ng ahensya ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang tamang disposal nito. Ayon kay Environment Undersecretary Jonas Leones, tumaas ang healthcare waste sa panahon ng pandemya kung saan mandatory ang pagsusuot ng face mask.
Dagdag pa ni Leones, ang nakokolektang healthcare waste kada araw ay kakasya sa 166 6-ton trucks. Kailangan raw na istriktong maipatupad ng mga LGU at barangay ang Solid Waste Management Act o ang segregation at collection. Ayon kay Leones, dapat kolektahin ng barangay ang segregated na basura sa mga kabahayan na dadalhin sa temporary transfer station ng lokal na pamahalaan. Ang nakolektang basura ay dadalhin sa treatment facility bago tuluyang i-transfer sa final disposal site. Hinihikayat ng DENR sa mga lokal na opisyal na mag-procure ng collection services na nagbibigay ng kaukulang proteksyon sa mga garbage collectors. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Sa Isang Fernandino, binigyang parangal sa TOFA 2022. At JBL MRH, nananawagan ng blood donors. Hindi nakatutok at magbabalik sa CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isang Fernandino ang binigyang pagkilala sa the Most Outstanding Fernandino Awards ng lokal na pamahalaan ng San Fernando. Nagsilbing bisitang pandangal naman sa okasyon si Vice President Leni Robredo. Narito ang report. Binigyang parangal ng pamahalaang lokal ng siyudad na San Fernando ang 11 Fernandino na nangibabaw ang kontribusyon sa larangan ng social service, medicine, education, media, business, youth service, culture and arts, community service, senior citizen at parenthood and family. Ito ang the Most Outstanding Fernandino Award o TOFA 2022. Kung saan kada ikalawang taon ay pinipili ang mga Fernandino na nagpapakita ng galing at dedikasyon sa kanilang propesyon na nagbigay ng karangalan sa syudad. Para kay City of San Fernando Mayor Edwin Santiago, hindi lamang ito simpleng award-giving ceremony, kundi pagpapalakas din sa moral ng mga Fernandino ngayong may pandemya. You prove to us that life is a sense of purpose that allows us to find our passions and pursue our goal na hindi na kompromiso ang pagiging makatao. Bilang guest of honor ng TOFA, binigyan din naman ni Vice President Leni Robredo ang halaga ng pagiging mabuting ehemplong Pilipino, lalo na sa mga opisyal ng gobyerno para sa pagpapalaganap ng katapatan at dedikasyon sa tungkulin. Paparangal sa ating TOFA 2022 awardees, hindi lang magpapasalamat dahil sa mga sakripisyong ginawa ninyo, pero magpapasalamat for going beyond what is expected of you. Magpapasalamat for being an inspiration to all of us, especially us public servants. Si Benifredo Benny Ginto na chairperson ng KBP Pampanga, general manager ng isang local media, ang siyang tinanghal naman na TOFA in the field of media. Hamon umano ito para sa kanya na patuloy na magpunyagi para sa katotohanan at responsableng pagbabalita. Hindi po parangal na binyeng anak ko, tatanggapan kayong mong ikalapong puso ay ating matibay at pamanindigan na kaunan niya ikatutuan at iyong sining kalaraman. Kaya-kaya pong kayari media kay di Pampanga, kay di San Fernando, kay katamayan po ining parangalay. Dakal salamat. Bukod kay Benny Ginto, nakasama rin sa The Most Outstanding Fernandino Award sina Dr. Romy Camiling sa Hanay ng Medicine, Chito Maniago sa Social Service, Dr. Jean Paulo Lacap sa Education, Maria Luisa Tolentino sa Hanay ng Business, Earl Tongol sa Youth Service, Architect Melencio Malano sa Culture and Arts, Engineer Felixberto Tuason sa Community Service, Jefferson Timbang sa Civil Service, Conrado Garcia sa Citizen Service, at Romero Cruz sa Parenthood and Family. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagbabalik
Nagsasagawa ng bloodletting activity ang Jose Biligan Regional Hospital sa Ciudad San Fernando. Mababa na raw supply ng dugo sa blood bank ng ospital dahil maraming natatakot na mag-donate dahil sa pandemya. Si Jenna Lumbang Parungaw may report. Idineklara ang Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital bilang lead blood service facility ng Central Luzon noong 2016. Ibig sabihin, dito kumukuha ng dugo ang mga pampubliko at pribadong ospital para sa kanilang pasyente na nangangailangan kung nauubusan ang mga ito. Pinapayagan din ang JBL-MRH na magkolekta at magproseso ng dugo na kailangan para sa transfusion. Ngunit dahil sa pandemya, nagkaroon ng malaking pagitan sa supply at demand nito. Natatakot umano ang mga tao na mag-donate ng dugo. Sa ngayon po, medyo nangangailangan pa po ng mga blood donors po dahil marami po yung mga nangangailangan ng blood pero yung mga nagdo-donate po is medyo mababa dahil natatakot siguro silang mag-donate dahil sa pandemic po natin ngayon. Kaya medyo mababa po yung supply ng blood po. Sa ngayon, ang ginagawa umano ng JBL Hospital ay nagre-request sila ng blood donor kapalit ng kukuning dugo mula sa blood bank para mapalitan ito. Nananawagan din ng JBL Blood Collection Unit sa mga taong gustong mag-donate ng dugo na sumali sa kanilang mga bloodletting activity o di kaya ay magtungo mismo sa JBL Hospital. Malaki umano ang pangangailangan para sa blood type AB at type O, lalo na at mayroon din umanong COVID-19 patients na nasa critical na kondisyon ang kailangang salina ng dugo. Sa ngayon po, kahit na mayroong pandemic, okay pa rin naman pong mag-donate ng blood. Huwag po silang matakot na mag-donate at pumunta po sa mga ganitong mass blood donation or sa mismong JBL po para mag-donate po ng blood. Sa isinagawang bloodletting activity ng ospital sa Ciudad San Fernando ay nag-donate ng dugo ang miyembro ng kapulisan at ilang mga empleyado ng city government. Nasa 36 bags ng dugo ang nakolekta ng JBL-MRH. Maliban sa nakatutulong ito na magligtas ng buhay, ang blood donation ay nakatutulong din umano sa kalusugan ng mga taong nagbibigay ng dugo. Aside from feeling of well-being po, madami din pong benefits yung pag-donate ng blood po. Una po, nakaka-help din po siya sa sa cardiovascular health po natin. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system po ngayon ang nakakaapekto hanggang dito po sa may eastern section ng Southern Luzon. Samantala po ang Visayas at Bicol region ay mauula po ang papawiri na may mga kalat-kalat pang mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. Ang Caraga po, Davao Region at Soc-Sargen, maulap din po ang papawiri na mayroon din po inaasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Ito po ay dulot ng trough ng isang low pressure area. Ito naman po ay nasa labas ng PIR. At sa mga susunod na mga oras po o araw, ay posible na po itong malusaw. Samantala po, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na meron din po tayo inaasahang mga isolated light rains. Ito naman po ay dulot ng northeast monsoon o hanging amihan. So sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pagulan sa ibang lugar, kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong person ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. VP Leni at Senator Pangilinan, itinaas ang kamay ni City of San Fernando, Pampanga Mayoral Candidate Attorney Oka Rodriguez. Pagtaas ng presyo ng delata, noodles at iba pang bilihin, asahan daw sa susunod na araw ayon sa DTI.
Unang araw ng bar exam, umarangkada na. AUF, isa sa mga local testing center. At online visitation, isinasagawa sa mga detainee ng Pampanga Provincial Jail. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ikinatuwa ni Vice President Leni Robredo at Senator Francis Pangilinan ang pagtakbo ni former Mayor Oscar Rodriguez sa pag-alkalde ng siyudad San Fernando. Itinaas nila ang kamay ni Atty. Rodriguez tanda umano ng kanilang pag-endorso sa kandidatura nito. Tutukan natin ang pangyayari sa ulat ni Paulo G. Santos. Nagsilbing isa sa mga highlight ng pagbisita ng tambalang VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa Pampanga ang pagtaas nila ng kamay kay City of San Fernando mayoral candidate na si Atty. Oscar Rodriguez. Simbolo umano ito ng kanilang suporta at pag-endorso sa kandidatura ng dating 3-term mayor ng siyudad San Fernando at dating congressman sa 3 distrito ng Pampanga. Bagamat nasurpresa umano si presidential aspirant VP Leni Robredo, lubos niyang ikinatuwa ang pagbabalik sa politika ni former Mayor Oka na matagal na rin nilang kinukumbinsi. Ayon kay Rodriguez, talagang sinurpresa niya ang Vice Presidente. Tanging ang Liberal Party na kanyang kinaaniban ang nakakaalam ng kanyang paghabol. Maliban sa kanyang magagandang plano para sa syudad, gusto rin umano ng dating alkalde na maisulong ang kandidatura ng tambalang Leni at Kiko sa mga Fernandino kaya siya humabol. Alam niya, hindi ako tatakbo. Kaya lang, noong walang susuporta sa kanya dito, kapag yung nakausap ko, biglang-bigla, nag-iba ang direksyon, tama-tama, mayroon namang isa-substitute. Humabol ako for substitution. So, ibig sabihin, kanina lang talaga niya nalaman? Oo, hindi ko sinabi sa kanya. Hindi naman umano inasahan ni former Mayor Oka na agarang itataas ni VP Leni at Senator Kiko ang kanyang kamay. Laking bagay yan, siyempre. At isang karangalan yun na itinaas ako ng kamay ahead of the others. And it was a surprise also to me because I did not expect that she would do that. And Kiko, I think one of those who urged her was Kiko. Ayon kay Rodriguez, sasabay ang mga Fernandinong kakamping sa opening salvo ng kampanya para sa mga national candidates sa darating na February 8. Cultural activities ang balak na tema sa San Fernando at titiyakin din umanong pasado ito sa panuntunan ng IATF guidelines na aprobado ng Regional COMELEC Campaign Committee. Gandaan namin ng February 8, yung pwersa namin talagang ibubuhos sa February 8 in support of the national candidates of the party and of Vice President Leni. What kind of political activity? Is it a caravan, motorcade, meeting the avance? Iba-iba yata. May mga participation, yung mga, kasi dito pinalakas namin ng preservation of culture, mga kalesa, mga grupo, but with the corresponding observation of the protocol, basta hindi binawal. Magagather kami ng mga grupo. Samantala, sinabi naman ni Vice Presidential Candidate Senator Pangilinan na handa na ang kanilang mga supporters sa buong bansa para sa kampanya ng Team Robredo Pangilinan o Tropang Kakamping. Ang preparations natin ay ang launch natin ng Procral dun sa Naga at iikot na tayo sa buong Bicol Region. Feb 7 at Feb 8. Feb 8 ang unang araw ng kampanya. So, ayun, excited tayo at talagang napapansin natin hindi natitinag yung mga volunteer natin na gumagawa ng iba't ibang mga kilos. Paulo G. Santos, CLTV News. Umarangkada na po ngayong araw ang unang bahagi ng bar examination.
Dito sa Central Luzon, tanging ang Angeles University Foundation lamang sa Ciudad Angeles ang kaisa-isang otorisadong remote testing center. Silipin natin ang mga naging paghanda sa ulat ni Felix Marius. Apat na dalawang bar examinees mula sa Central Luzon na makikipagsapalaran sa bar examination sa Angeles University Foundation sa siyudad ng Angeles ngayong ika-4 at ika-6 ng Pebrero. Ito ay alinsunod sa guidelines na inilabas ng Supreme Court, Office of the Bar Chairperson, Bar Bulletin No. 29 na nag-autorisa sa Angeles University Foundation na maging local testing center para sa 2020-2021 bar exam. Batay pa sa Bar Bulletin No. 29 na naipublish noong October 11, 2021, ang Angeles University Foundation sa Angeles City ay ang nag-iisang otorisadong local testing center sa buong Central Luzon at makakapag-accommodate ng maximum 200 examinees. For the whole po, roughly nasa 8,000 plus yung examinees who are scheduled to take the bar. From AUF po, we have 42 examinees. Mayroon din namang mailan sa bansa ang hindi nakapag-test matapos magpositibo sa COVID-19. Ayon kay Desica Mundia, Vice President ng Angeles University Foundation School of Law Bar Operations 2020-2021, maswerteng wala namang nagpositibo sa mga examiners sa AUF Remote Testing Center. From AUF po, wala naman po kaming nabalitaan na nag-positive or hindi nagkapag-exam. Pero there are bar takers po who tested positive sa antigen test who expressed their disappointment through social media. So parang sa bar operations community, we are aware that there are bar takers who weren't allowed talaga to take the exam because of the positive antigen test. Dagdag pa ni Mundia na isa raw paraan ng pagtatalaga ng remote testing sites upang maiwasan ang pagkalat ng COVID infection. Previously talaga sa mga bar exams, only one place lang po talaga kinakandak yung bar exam. And for the longest, UST hosted the bar site. And ngayon po, siguro isa po sa biggest changes talaga na ginawa ng SE was adopting several bar sites for every region to cater every bar examiner talaga. So dati kasi sir, lilipad pa talaga yung examiner to Manila. If they're from Mindanao or from the farthest islands, they really need to fly to Manila to take the bar exam. Pero right now, the SE understood na it might be a super spreader if they will push na isang site lang yung bar exam. And so in trying to lessen that, they just opted na gumawa na lang ng maraming bar site. Ilang mga COVID infection mitigation procedures umano ang sinundan ng mga bar takers at ng testing staff upang maiwasan na maging super spreader ang event. Yun din pong they required the antigen test and that all bar examinees must present a negative antigen test to be able to take the bar. Dapat po within 72 or 48 hours yung antigen test nila. So there are examinees na who took the antigen test last Thursday. Most of them took the antigen test last Thursday. Mayroon pa ring mailang bar examinees ang pinili na makipag-test sa Metro Manila area. Because sir, meron po kasing mga bar review pa din and they really moved to Manila to concentrate for the bar exam. And so they did take na rin the bar exam dun po sa mga site kung saan sila malapit. Ayon pa kay Mundia, isa raw sa pinakamalaking challenge sa kanila ang kasalukuyang pandemya. Dati, pinoproblema lang naman ng mga bar takers natin yung kung paano sila mag-aaral, how they will finish the syllabus, yung makover lahat ng topics for the bar exam. Pero right now po, isa pa pong pinoproblema nila is yung pandemic, yung test results nila. And definitely sir, added burden yon sa mental stress nila. Because aside from trying to just finish the bar, they need to understand the happenings around them po due to the pandemic. For 2 years, because the bar was suspended for almost 2 years. So for 2 years, walang na-produce na lawyers ang Philippines. So this is the biggest impact that the pandemic has brought about
sa bar exam. So it can be said po talaga na this virus not only affected our medical community but also the legal community. Felix Barrios, CLTV News. Asahan na raw ang pagtaas ng presyo ng ilang mga pangunahing bilihin ayon po yan sa Department of Trade and Industry o DTI. Naging epektibo ang price increase itong unang araw ng Pebrero at posibleng maramdaman na sa Central Luzon sa mga darating na araw. Narito ang detalye ng balitang niya. Hindi na raw maiiwasan na maramdaman ang bahagyang pagtaas ng ilang grocery items sa rehiyon. Ito ay mula sa latest suggested retail price list na inilabas ng Department of Trade and Industry noong January 27, 2022. Ayon kay Jerry Maglalang, ang kasalukuyang Consumer Protection Division Chief ng Department of Trade and Industry Central Luzon, ang pagtaas ng raw materials at packaging ay ang pinakamabigat na pasanin ng mga manufacturers. Liban na po doon sa of course, tumataas po yung ating gasolina, no? Siyempre may impact din po yan sa delivery o dun sa transport ng ating mga produkto. Ang pinakamalaki po talagang nakaka-affect sa presyo natin ay yung presyo po ng raw materials at saka po ng kasama na po yung laman at saka pati po yung lalagyan, yung tin cans. Yung po normally ang mabigat na pasanin po ng mga manufacturer dahil kasi po globally traded po ang mga ito at tayo po ay nakarely lang kung ano nagiging presyo sa pangkalahatan po sa mundo. Kabilang sa mga 73 items na magkakaroon ng pagtaas ng presyo ay ang sardinas, processed milk, tinapay, bottled water, instant noodles, mga dilatang karne, sabong panlaba, asin, kandila, sabong pampaligo at household batteries. Inaasang maglalaro sa 1% hanggang 10% ang magiging increase sa presyo. Ang sardinas na dating 15 pesos ang presyo, magiging 16.60 na raw. Habang ang instant noodles na dating 7.85 ang kada pakete, asahan na mabibili na sa halagang 8.25 sa mga darating na araw. Ayon kay Maglalang, sa ngayon ay wala pang nararamdaman na price increase sa mga probinsya, ngunit ito ay maaari nang maramdaman ng mga consumers sa mga susunod na linggo. Sa ngayon po ay wala pa po kami natatanggap sapagkat ito pong bagong SRP ay lalabas lamang po January 28, 2022 lang po. Last week lang po ito tingin ko po. At yung impact po nito ay hindi pa masyadong mararamdaman sa mga probinsya. Dahil kasi ang alam ng lahat lalo na po yung mga mamimili natin. Ang DTI po kasi ay every week po yan na nagmo-monitor at kilala po ng mga grocery stores ang mga taga-DTI. Kaya alam nila na nakabantay kami. Kaya kung sila po ay mag-i-increase bago po dun sa paglabas ng bagong SRP, sila po ay magkakaroon ng kaso sa DTI. Sinabi pa ni Magdalang na base sa kanilang karanasan, pinakamararamdaman ang pagtaas ng presyo ng bilihin sa mga malalayang lalawigan. May projection pero based sa experience kasi namin, ang pinaka medyo tataas ng konti diyan, masasagad kumbaga sa SRP. Hindi naman lalampas masasagad sa SRP. Yung mga malalayong probinsya katulad ng Aurora, yung Zambales, yung pinakamalayong bayan sa Zambales. Basta po yung meron pong epekto dun sa presyo ng transport, yun po ang talagang halos sasagad po yan sa mga SRP. Isa rin aniya ang pagkakaroon ng magandang stockage level o nakaimbak na supply ng mga groceries sa mga nagiging dahilan kaya hindi pa ganong nararamdaman ang pagtaas ng bilihin. Ang ating po mga DTI price monitors, lahat po ng probinsya natin ay may mga tao po tayo na nagbabantay ng presyo at regularly sila po ay nagpupunta sa mga grocery stores, sa mga supermarket, para po ma-check po nila yung mga presyo base po dun sa ipinablis naming SRP. Kung ang mga consumer naman ay may nakita sa merkado na lumampas ang presyo ng isang item base sa SRP, ay maaaring magreklamo sa inyong pinakamalapit na DTI office at sa kanilang website sa inyong mga screen. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News.
4 na katao na nagtangkang gumamit ng pekeng dolyar, arestado. Panukala nag-uutos na irehistro ang mga SIM cards, social media accounts, kailangan na lang lagdaan ng Pangulo para maging batas. At pagbabakuna sa mga bata, ipinagpaliban ng gobyerno. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. Napasa kamay ng mga otoridad ang 4 na katao sa Angeles City at Bamban Tarlac matapos madiskubring gumagamit sila ng pekeng dolyar. Ang dalawa sa mga suspect tinangkapang ipapalit ang mga counterfeit bills sa isang money changer. Nagbabalita si Marion Lozano. Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI Special Action Unit ang 4 na individual dahil sa illegal na paggamit ng mga pekeng dolyar noong February 1. Ayon kay NBI OIC Director Eric Distor, isinagawa ang operasyon bunsod na natanggap nilang ulat na mayroong umanong grupo ng individual na patungo sa isang money changer sa Angeles City upang magpapalit ng mga pekeng dolyar. Katuwang ang iba pang law enforcement units at sa tulong ng informant, ikinasa ang isang pagkikita kasama ang dalawa sa mga sospek kung saan gagamitin ang mga pekeng pera. Nang magtungo na umano ang mga sospek sa isang money changer sa Angeles City upang subukang ipapalit ang mga pekeng dolyar, ay tinanggihan ito ng teller. Ito ang naging hudyat upang arestuin ng otoridad ang dalawang sospek na kinilalang sina Jolene Castro at Virgilio Yalung. Nakakuha sa mga ito ang 78 na peraso ng pekeng $100 bills. Ibinuking naman ng dalawang sospek ang kanilang source ng mga pekeng dolyar, dahilan upang magkasang otoridad ng follow-up operation. Sinamahan ng dalawang sospek ang otoridad sa bahay ng kanila umanong source sa Anupol, Bamban Tarlac. Dito ay naaresto ang dalawa pang sospek na kinilalang sina Zenia Andres at Marilyn Lucero. Nakakumpiska sa mga ito ang 78 piraso ng pekeng $US bills at 2 bundle ng pekeng 1,000 peso bills. Ipininisinta ang mga ito sa bank officer ng BSP kung saan kinumpirma nito na peke ang mga nakakumpiskang dolyar. Sumailalim ang mga suspect sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor sa Department of Justice Manila dahil sa paglabag sa Article 168 in relation to Article 166 sa ilalim ng Revised Penal Code. Marion Lozano, CLTV News. Pasado na sa Senado at Kongreso ang panukalang batas na mag-uutos sa publiko na irehistro ang kanilang mga SIM cards at social media accounts. Ayon sa mga mambabatas, parang daw ito para maiwasan ang paglagana ng trolls. Narito ang detalye ng balita niya. Pirma na lamang ni Pangulong Rodrigo Duterte at magiging batas na ang panukala na naglalayong sugpuin ng mga criminal activity sa tulong ng mobile phones at paghuli sa online trolls na nagpapakalat ng maling impormasyon. Ito'y matapos ratipikahan ng Senado at House of Representatives nitong Miyerkules ang Bicameral Conference Committee report sa panukalang SIM Card Registration Act. Inilarawan ito bilang anti-troll bill dahil ire-require lahat ng social media networks tulad ng Facebook at Twitter na kunin ang totoong pangalan at phone number ng user sa tuwing gagawa ng account. Ayon kay Senator Grace Poe, Chair ng Public Services Committee, ang pinakaimportanteng probisyon ng panukala ay ang pag-utos sa lahat ng public telecommunications entities na i-require ang registration ng SIM cards bilang prerequisite sa kanilang sale at activation. Ang mga existing SIM card subscribers na may aktibong serbisyo ay bibigyan ng 180 days mula sa effectivity date ng batas na i-register ang kanilang account at kung hindi ito magagawa ay made-deactivate ang mga ito. Dagdag pa ni Poe, isang mahalagang probisyon na idinagdag ay ang pagre-require sa mga telecommunication na social media companies na itago ang mga relevant data at information sa loob ng 10 taon. Kailangan daw itago ang datos sa centralized database upang protektahan ang privacy ng mga consumers. Anumang impormasyong makukuha sa registration process ay hindi maaaring i-disclose sa kahit sino man, maliban na lang kung kakailanganin ng disclosure bilang pagtugon sa utos ng korte o iba pang legal process o kaya naman ay may written consent ng subscriber.
Sa bahagi naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, hinahanapan niya ng paraan upang maisama sa probisyon ang pagre-require na gamitin ang totoong pangalan ng users upang mapalakas ang laban sa online trolls at cyber libel. Paliwanag pa niya, ang amendment ay magbibigay sa mga biktima ng fake news, online harassment at cyber libel ng legal recourse at proteksyon laban sa mga nagtatago gamit ang mga fictitious na pangalan o anonymity. Ayon kay Drilon, dahil sa mga bagong probisyon na ito, maiiwasan ang paggawa ng anonymous accounts online. Ang batas na ito rin daw ang hudyat ng pagtatapos ng troll era na nagre-resulta ng dibisyon sa mga Pilipino. Ayon pa kay Drilon, tila naging home to million of troll accounts ang Pilipinas. Nakasaad din daw sa panukala ang pagpapataw ng penalty ng pagkakakulong na hindi bababa sa 6 na taon o multa na hanggang 200,000 pesos o pareho sa sino mang gagamit ng fictitious identity upang bumili at mag-register ng SIM card o social media account. Angelica Cara, CLTV News. Dahil sa delay ng pagdating ng mga pediatric vaccine, ipinagpaliban muna ng pamahalaan ang rollout ng mga bakuna para sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang. Hindi naman ipinaliwanag pa ng kinaukulan ang dahilan ng naging delay. Narito po ang report. Ipinagpaliban muna ng gobyerno ang pagsisimula sa pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang na nakaschedule sana ngayong araw ng Biyernes hanggang Lunes. Ito'y bunsod ng delay sa pagdating ng Pfizer COVID-19 shots. Ayon sa Department of Health, ang pag-ship sa 780,000 doses ng Pfizer pediatric vaccine ay original na nakaschedule noong Huwebes at darating ngayong Biyernes ng gabi. Ito ang first batch ng 15 million doses ng Pfizer vaccine para sa mga bata na inorder ng gobyerno. Hindi na nagbigay ng paliwanag ang kagawaran sa dahilan ng delay. Nasa 15.5 milyong Pilipino edad 5 to 11 ang target na babakunahan kontra COVID-19. Upang matiyak ang sapat na preparasyon at distribusyon sa mga bakuna, sisimulan daw ang vaccination sa February 7 ayon sa DOH. Matatanda ang inaprubahan ng Food and Drug Administration o FDA ang pediatric vaccine nitong Disyembre, mas kaunti kumpara sa ibinibigay sa mga edad 12 pataas. Ang second dose naman ay ibibigay matapos ng 3 linggo o 21 days. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang Pasada Party List. Online visitation isinasagawa sa mga detainees ng PDJ. Natiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Para po sa ating kilalanin ng kandidato, nakapanayan po ng ating kasamang si Jody Mercado, si Chad Dominic Hernandez ng Pasada Party List. Narito po ang kanilang naging talakayan. Meron po tayo